Ang sikat ng araw sa umaga ay kumalat sa African savanna na parang tunaw na ginto, binabalot ang lupa ng init at liwanag. Mabagal na gumalaw ang mga kawan ng kalabaw sa kapatagan, nag-aangat ng kumikislap na alikabok. Sinauna ang buhay dito, pinaghaharian ng gutom, likas na ugali at pakikipagsapalaran para mabuhay. Sa ilalim ng mga punong akasya, nakayukong nagkubli ang isang leona. Ang kanyang ginintuang balahibo ay halos matuntun sa matataas at tuyong damo. Hindi siya kumukurap habang nakatingin sa kawan, handa para sa mabilisang pag-atake upang mapakain ang sarili at ang kanyang bagong silang na anak na nagtatago malapit. Ngunit ang kalikasan na laging di maasahan ay may ibang plano. Sa mababang ungol, bigla siyang sumugod. Sumabog ang mga damo sa paligid niya, dumagundong ang mga paa at nagsitakbuhan ang kawan. Pero agad ding bumalik lumiko ang pinakamalaking toro. Kumikislap ang mga sungay sa ilalim ng araw. Sumunod ang isa pa at sa ilang saglit, ang mga ngaso ay naging hinahabol. Nakaiwas ang leona sa isang mapaminsalang hampas. Saka tumakbo sa gitna ng alikabok at kaguluhan, kumakabog ang dibdib. Sa kanyang desperadong pagtakas, naiwan niya ang tanging bagay na hindi kailanman dapat mawala sa kanyang puso. Nakatago sa mga damong mahihinang humahaplos sa hangin, iniangat ng munting anak ang ulo at umiyak. Ang tinig nito'y walang lakas, tanging pagkalito at takot. Ang malabong asul na mga mata nito'y walang magawa sa harap ng malawak at hungkag na mundo. Hindi kalayuan, huminto sa paghakbang si Kofi, isang batikang tagapagbantay. Ang narinig niya ay hindi ang karaniwang atungal o siit, kundi isang maliit na tinig na tila humihingi ng pagkakataong mabuhay. Tumalikod siya sa pinanggalingan ng tinig hanggang sa masilayan ang kumikislap na gintong anino na kasinlaki lamang ng kanyang palad. Lumuhod siya at mahinang bumulong, "Kalma lang, munting isa, nandito ako." Inamoy ng anak ang kanyang mga daliri sa kamarahang gumapang papunta sa kanyang palad. Ginakap ito ni Kofi ng mahigpit, dama ang marupok na tibok ng puso na parang ibong nakakulong. Nang isiksik nito ang mukha sa kanyang dibdib, may nabago sa loob niya, hindi na ito tungkulin. Ito'y buhay na kinilala ang sarili sa iba. Sinipat niya ang abot tanaw, walang inang nakita, tanging alikabok at hangin. Ibinalot niya ang anak sa kanyang jacket at nagsimula sa mahabang lakad pabalik sa sentrong pangkalikasan. Bawat hakbang ay tila mas mabigat kaysa sa nauna. Siya na lang ang tanging pag-asa nito. Pagsapit niya ron, ang araw ay lumulubog na sa gintong liwanag. Ang maliit na pasilidad ay tila isang oasis ng layunin sa gitna ng kagubatan sinuri ng mga veterinaryo ang kuting, tuyot ngunit buhay. Dahan-dahan nila itong pinainom patak-patak hanggang sa makatulog ito. Lumipas ang mga araw at ang iyak nito ay naging bahagi ng ritmo ng sentro, tunog ng pagkawala at pagbangon. Pagkatapos may kakaibang nangyari. Sa isa sa mga kulungan ay may isang grupo ng mga nailigtas na gorilya at isang babaeng gorilya. Tahimik, mapagmasid at tila nagdadalamhati ang nagsimulang lumapit malapit sa lugar ng paggaling ng kuting. Sa tuwing ito'y umiiyak, tumitigil siya, nakatitig sa kawalan. Hinding-hindi siya lumalapit o tumatawag, ngunit ang kanyang anyo ay nagsasabi ng lahat. Pagtitimpi, pagkamausisa at isang tahimik na pananabik na tanging kalikasan lang ang makauunawa. Napansin ito ni Kofi. Madalas siyang nakatayo malapit, nakalimutang hawak ang talaan. Pakiramdam niya'y ang mismong kalikasan ang bumubulong ng lihim na ang puso lang ang makaunawa. Sa pulong sa gabi, ibinahagi ni Kofi ang kanyang obserbasyon sa mga kasamahan. "She's responding," mahinahon niyang sinabi. Hindi dahil sa pagkamausisa, may mas malalim pa. May pagkilala sa kanyang mga mata. Nakunot ang noo ng isang matandang zoologist. "Kofi, primado siya, mabangis ang kuting, may hangganan ng likas na batas." Tumingin si Kofi sa dapit hapon.
Siguro nga bulong niya, pero baka rin nilikha ang mga hangganang yon para madaanan ng isang mas makapangyarihang bagay, ang pag-ibig. Simula noon, ang tahimik na pananabik ng gorilya ay naging tibok ng sentro ng konserbasyon. Tuwing umaga, pumupwesto siya sa harap ng bakod na naghihiwalay sa kanyang mundo at sa mundo ng kuting. Hindi gumagalaw, nakamasid at ang titig ay puno ng isang damdaming hindi mabigkas ngunit makapangyarihan. Hindi iyon pagkamausisa, isa iyong koneksyon, isang hindi nakikitang hibla, pero totoo na nagdurugtong sa dalawang kaluluwang hindi dapat nagtagpo. Hindi na kayang ipagkailan ni Kofi at ng kanyang grupo ang kanilang nasasaksihan. Ang pagyuko ng ulo nito, ang banayad na ugong sa kanyang dibdib at ang mahinhing haplos sa harang ay tanda ng ina sa kabila ng lahat ng kanilang natutunan. Ilang araw silang nagdebate, hati sa pagitan ng agham at habag. Sa huli, sinira ni Kofi ang katahimikan. Hindi siya kumikilos ayon sa bugso ng damdamin. Tahimik niyang sabi. Nagdadalamhati siya, pero may iniaalay din. Baka ipinapaalala ng kalikasan ng isang bagay na ating nakalimutan, na ang pag-ibig ay hindi humihingi ng pahintulot. Bumalot sa kanila ang marupok na katotohanang iyon gaya ng liwanag ng bukang liwayway. At dumating ang desisyong magbabago sa lahat. Papayagan nilang magkita ang gorilya at ang ulilang kuting. Ang umaga ng pagkikita ay puno ng tensyon at kabanalan. Parang ang hangin man ay pigil ang paghinga. Bitbit ni Kofi ang munting leon sa kanyang mga braso, binalot ng malambot na tuwalya. Sa paligid, maingat na gumagalaw ang mga staff. May nakahandang pampakalma, hindi dahil sa takot, kundi sa pag-iingat. Nang makita siya ng gorilya, tumindig ang malaki niyang katawan. Naglabas siya ng mababang ugong, higit pa sa tinig, ito'y tila tibok ng puso. Pumasok si Kofi sa partisyon ng kulungan at lumuhod, ibinaba ang kuting sa malambot na damo. Mahina itong umiyak, nakatitig pataas sa dambuhalang nilalang sa harap nito. Lumapit ang gorilya ng dahan-dahan at may pag-iingat. Nasa kanyang mga mata ang takot at lambing. Huminto siya ilang talampakan ng layo, naupo sa lupa, humihingi ng pahintulot mula sa tao at sa kalikasan. Pagkatapos sa sukdulang ingat, iniunat niya ang isa niyang napakalaking kamay. Dumampi ang magaspang niyang mga daliri sa balahibo ng kuting na pahinto, ang munting nilalang. Pagkatapos ay isinubsob ang ulo sa kanyang palad. Napabulong ang mga kasamahan. Walang huminga. Huminga ng malalim ang gorilya, isang tunog ng kahit sinong ina na pinapakalma ang kanyang anak. Niakap niya ang kuting at pumulupot ito sa kanyang dibdib habang mahinang umuungol. Napaluha si Kofi. Ang nasaksihan niya ay hindi likas na ugali. Ito ay biyaya. Ilang sandali pa, iniabot niya sa kanya ang isang maliit na bote ng gatas. Sa gulat ng lahat, maingat niya itong tinanggap. Sinusuportahan ang kuting gamit ang isang kamay habang ito'y tahimik na dumidede sa kanyang kalinga. Ang tanawin ay lampas sa paniniwala, lakas na kumakalinga sa kahinaan. Isang mabangis na nilalang na inaruga ng isang maamot halamang kumakain. Maging ang ibang gorilya ay nagtipon sa malayo, tahimik na pinanood habang humahaplos ang hangin sa mga dahon sa itaas nila. Lumipas ang mga araw at naging linggo. Sa ilalim ng kanyang pangangalaga, lalong lumakas ang kuting. Maingat niya itong nililinis, inaawitan upang patahanin at binabantayan ng may malasakit na lagpas sa luhika. Habang ang iba'y nakakakita ng likas na ugali, ang nakikita ni Kofi ay isang bagay na banal. Pag-ibig na piniling umiral sa lugar na hindi inaasahan. Saan man magpunta ang gorilya, nandoon ang kuting, tumatalon-talon sa kanyang mga braso, humahampas sa kanyang mukha sa pagkasabik. Sinusuklian niya ito ng matiising kasiyahan, marahang itinutuon pabalik o hinahayaang umakyat sa kanyang balikat. Minsan, inaangat niya ito paitaas patungo sa araw habang ito'y sumisigaw sa tuwa.
parang iniaalay sa kalangitan. Para kina Kofi at ang kanyang grupo, hindi na ito tungkol sa pag-uugali ng hayop. Isa na itong pagbubunyag, patunay na ang habag ay pwedeng umiral lagpas sa likas na ugali. Isang nilalang ang pumiling mag-aruga sa iba, hindi dahil kailangan, kundi dahil sa pagmamahal. Napuno ng pagtataka ang tala ni Kofi. Parang nakikita niya ang sarili niya sa kanya, isinulat niya. Minsan na rin siyang nawalan. Marahil sa pagsagip sa kanya ay gumagaling din siya. Sa mga tahimik na hapon, nakaupo siya sa ilalim ng paborito niyang puno. Ang kuting ay nakaumang sa kanyang kandungan habang ang kanyang tingin ay nasa malayo, lagpas sa mga bakod. Mula sa kanya ay umaagos ang kapayapaan. Isang uri ng paggaling na hindi kayang likhain ng tao, ngunit ang kalikasan ay umiikot, hindi dumidiretso. Habang lumalaki ang kuting, sumisibol din ang kanyang likas na ugali. Lalo siyang naging matalas sa paglalaro. Mas eksakto ang mga galaw, isang sulyap sa mga ngaso na kanyang kinamulatan. Tahimik na pinanood ito ng gorilya na tila batid na ang kapayapaan sa pagitan nila ay hindi magtatagal. Isang umaga, may bantay na tumawag kay Kofi nang may pagkabahala. Sa dulo ng reserba, may sariwang bakas ng paa at malalalim na galos sa puno. Bumalik ang leona, humigpit ang dibdib ni Kofi. Sa malayo, tumambad ang kanyang kalunos-lunos na atungal sa pagsikat ng araw. Isang panawagan ng isang ina, puno ng dalamhati at pag-asa. Sa loob ng kulungan, niyakap ng gorilya ang kuting, ang mga mata ay nakatuon sa abot tanaw. Hindi niya naunawaan ang kahulugan ng atungal, pero naramdaman niya ito sa kanyang buto. May isang sinaunang pakiramdam na nagsabing may pagbabagong paparating. Tuwing madaling araw, ang mga atungal ng leon ay dumurog sa katahimikan, gumugulong na parang kulog sa kapatagan. Naglalakad-lakad siya sa gilid ng reserba, hindi dahil sa gutom, kundi dahil sa pagkawala. Isang inang naghahanap ng nawala sa kanya. Sa pamamagitan ng binoculars, pinanood ni Kofi ang payat at may peklat na katawan nito. Hindi siya tumitigil, pinapatakbo ng dalamhati higit sa instinto. Samantala, nagbabago rin ang kuting. Mas malakas na ngayon, mas alerto, matibay ang mga paa, kita ang mga kalamnan sa ilalim ng ginintuang balahibo. Ang dati larong kagat ay may bigat na. Nararamdaman ito ng gorilya sa bawat nip at banayad na ungol. May halong pagtanggap ang kanyang pagtitiis. Alam niyang papalapit na ang wakas ng kanyang pagiging ina. Madalas siyang nakaupo sa ilalim ng kanyang puno, katabi ang kuting, nakatingin sa abot tanaw, na parang naririnig ang malalayong atungal ng leona at nauunawaan ang kahulugan nito. Ang katahimikan sa pagitan nila ay naging marupok, parang salamin na nanginginig. Nakatayo si Kofi sa labas ng kulungan, nakahalukip-kip, mabigat ang puso. Sa mga tao ng karanasan, alam niyang minsan kailangang isuko ng habag ang katotohanan. Ngunit habang pinapanood ang dambuhalang kamay ng gorilya na humahaplos sa likod ng kuting, ang katotohanang iyon ay tila nagiging malabo. Kinagabihan, tinipon niya ang kanyang grupo. Alam natin lahat kung ano ang dapat mangyari, tahimik niyang sinabi. Nandoon ang ina ng kuting panahon na para ibigay natin sa kanila ang hinihingi ng kalikasan. Tahimik ang lahat, saka bumulong si Amira, ang batang veterinaryo. Tama ka, Kofi, pero paano naman siya? Paano natin ipapaliwanag ito sa kanyang puso? Tumingin si Kofi sa kulungan kung saan iniuugoy ng gorilya ang natutulog na kuting. Kumuyom ang kanyang panga. Hindi natin kaya. Mahina niyang sagot, pero kaya natin siyang parangalan. Gabing yon, hindi siya makatulog. Sa ilalim ng malawak na langit na puno ng bituin, naglakad siya sa tahimik na mga daan ng reserba. Ang mga tunog ng savana ay bumalot sa kanya, kuliglig, hyena at bulong ng hangin sa mga dahon ng akasya. Nakailigtas na siya ng maraming buhay, ngunit ang isang ito ang nagbago sa kanya.
papanatilihin ng kuting at mananakaw ang tadhana nito, ngunit pakawalan ito at tila pagtaksil sa pagitan ng pag-ibig at tungkulin. Tahimik na nadurog ang kanyang puso sa ilalim ng mga bituin ng Aprika. Tahimik ang umaga, mabigat ang kahulugan at ang langit ay kulay ambar at abo. Tahimik na nagtipon ang mga staff sa harap ng kulungan ng gorilya. Tila pati ang mga hayop ay batid ang paparating. Lumapit si Coffee, bit-bit ang kuting sa kanyang bisig, ang ginintuang balahibo'y kumikislap sa malamlam na liwanag. Sa loob, gumalaw ang gorilya. Nang makita siya, dahan-dahan siyang tumindig, nakatitig sa munting nilalang na minahal niya na parang sariling anak. Wala na ang kanyang katahimikan, pinalitan ng isang mas malalim na damdamin, dalamhating may kasamang pag-unawa. Lumuhod si Coffee sa tabi ng rehas, nakasiksik ang mga paa ng kuting sa kanyang dibdib. Panahon na, munting isa, bulong niya. Naghihintay siya. Ibinaba niya ang kuting sa lupa. Dahan-dahan itong lumapit hanggang iniunat ng gorilya ang kanyang kamay. Sa mahabang sandali, nagtitigan lang sila, dalawang kaluluwang nagtagpo sa katahimikan. Pagkatapos, yumuko ang kuting, isiniksik ang ulo sa siwang ng rehas. Yumuko ang gorilya, ipinagdikit ang kanilang mga noo sa isang galaw na mas matanda pa kaysa sa mga salita. Huminga siya ng malalim, inaalala ang kanyang amoy. Dumaloy ang mga luha sa pisngi ni Coffee. Walang iyakan, walang paglaban, tanging ang tahimik na dangal ng paghihiwalay. Nang tuluyan na niya itong pakawalan, umupo ang gorilya, ang kanyang dambuhalang mga kamay ay nakapahinga sa kandungan. Pinapanood si Coffee habang binubuhat muli ang kuting sinundan ng kanyang tingin ang bawat hakbang hanggang sa mawala ito sa paningin. Ang biyahe patungo sa hangganan ng reserba ay tila walang katapusan. Sa likod ng matataas na damo, naghihintay ang leona, paikot-ikot, balisa, puno ng pag-asa. Nang makita niya sila, tumigas ang kanyang katawan, ang mga mata ay nakatuon sa kuting na nasa mga bisig ni Coffee. Kumislap ang mga peklat sa kanyang katawan sa ilalim ng liwanag. Naglabas siya ng mababang ungol, hindi banta, kundi pag-aalinlangan. Lumuhod si Coffee sa tabi ng bakod, mainit ang hangin sa kanyang muka. Sige na, bulong niya, ina mo siya. Ibinaba niya ang kuting, minsan pa itong lumingon kay Coffee at sa mundong iiwan bago tumugon ang likas na tawag ng tahanan. Dala ng hangin ang amoy ng kanyang ina, pamilyar at di matatanggihan, sa isang hindi tiyak na talon. Nawala ito sa gitna ng damo. Napatigil ang leona. Pagkatapos, dahan-dahan siyang lumapit, nanginginig ang paghinga. Inamoy niya ang mukha ng kuting at sa isang iglap, lumitaw ang pagkilala. Lumambot ang kanyang mga mata, kumalma ang kanyang katawan. Marahan niyang tinulak ang kuting, naglabas ng malalim na ugong, awit ng isang inang muling nakatagpo. Umungol ang kuting, isiniksik ang sarili sa kanyang dibdib. Nakatayo si Coffee, hindi makagalaw, masikip ang lalamunan. Nakasaksi na siya ng mga pagsagip, pagsilang at kamatayan, ngunit hindi pa kailanman ng kapatawaran na ganito. Sa kulungan, nakaupo ang gorilya sa ilalim ng kanyang puno. Pinapanood ang muling pagtatagpo mula sa kislap ng init. Pagkatapos, sa isang buntong hiningang tila pasan ng buong mundo, tumalikod siya mabagal, ngunit matatag ang kanyang mga hakbang pabalik sa tahimik na puso ng kanyang mundo. Wala na ang kuting, ngunit wala ring pighati, tanging kapayapaan. Ipinulupot niya ang kanyang mga braso at tumingala sa langit. Sa wakas ay nauunawaan na ang pagmamahal ay nangangahulugang pagpapalaya. Nang marating ng leona ang kanyang kuting, hindi na malupit ang kagubatan. Idinampi niya ang kanyang ilong sa maliit na mukha nito. Nilalanghap ang amoy, ang mga matay puno ng pagkamangha at ginhawa. Sumiksik ang kuting sa kanyang dibdib, mahina ang pag-ungol, na para bang hindi ito kailanman nawala. Sa isang iglap, huminto ang mundo, mangangain at biktima, pagkawala at pagbabalik,
likas na ugali at damdamin na nagsanib sa isang kamanghamanghang pagkakaisa. Umatras si Coffee, masikip pa rin ang lalamunan. Nandito ka na sa tahanan, bulong niya, kahit ang mga salitang iyon ay para rin sa sarili. Humarap siya sa mga kulungan, kung saan sa gitna ng kumikislap na init, nakita niya ang babaeng gorilya, hindi gumagalaw sa ilalim ng mga punong akasya. Hindi siya umiyak ni iniunat ang kamay. Tahimik lang siyang nanood. Ang kanyang malaking anyo ay naliliman ng kahel na sinag ng papalubog na araw. Nang tuluyang maglaho ang leona at ang kanyang anak sa ginintuang abot tanaw, tumalikod ang gorilya. Mabagal ang kanyang mga hakbang, ngunit puno ng tahimik na dangal. Nang makabalik siya sa kanyang pangkat, nagbigay daan ang iba upang siya'y makaraan. Narating niya ang pamilyar na puno, ang parehong lugar kung saan minsan niyang inaruga ang kuting at umupo, kalmado ang mga mata, mahinahon ang paghinga. Dinala ng hangin ang mga malalayong atungal ng leona, hindi naiyak ng pagkawala kundi tawag ng pagkakaugnay. Nakinig ang gorilya sa kapumikit, parang isinusulat sa alaala ang tunog na iyon. Lumapit si Coffee sa bakod at mahina ang tinig. May ginawa kang pambihira, bulong niya. Ipinakita mo sa amin kung ano talaga ang pagmamahal. Bahagyang lumingon ang gorilya sa kanya, nagtagpo ang kanilang mga mata sa likod ng hadlang. Walang lungkot doon, tanging kapayapaan. Sapagkat ipinakita niya na ang pagmamahal ay hindi tungkol sa pag-aari, kundi sa layunin. Sa mga linggong sumunod, nalaman ng buong mundo ang kanilang kwento. Kumalat ang mga larawan ng gorilyang yakap ang kuting, ang himala ng savana, ang tawag ng marami, iginuhit sila ng mga bata. Pinagdebatehan ito ng mga siyentipiko. Ngunit para kay Coffee, walang kailangang ipaliwanag. Nabasa na niya ang katotohanan sa kanilang mga mata. Natutunan niyang ang habag ay hindi likha ng sangkatauhan. Ito'y ang iisang tibok na dumadaloy sa lahat ng buhay, isang wikang sinasalita ng bawat pusong may lakas na magmahal. Isang gabi, habang ang araw ay unti-unting lumulubog, muling tumayo si Coffee sa tabi ng bakod. Nakahiga ang gorilya sa ilalim ng kanyang puno, nakatingin sa abot tanaw, sa kung saan mang dako, tumatakbo na ang kuting kasama ng kanyang ina, namumuhay ng buhay na itinakda para sa kanya. Ibinigay mo sa kanya ang pagkakataong iyon, bulong ni Coffee. Ibinigay mo sa kanya ang kalayaan. Mahinang umungol ang gorilya, ang parehong himig na minsang inaawit upang patahanin ang kuting. Umagos ang melodiya sa dapit hapon na parang panalangin sa hangin. Sa tunog na iyon, narinig ni Coffee ang lahat. Pagmamahal, dalamhati, pagpapakawala at biyaya. Alam niyang ang kanilang kwento ay magpapatuloy kahit wala na sila. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa kung gaano katagal natin itong hinahawakan, kundi sa tapang na hayaan itong lumaya, nilalampasan nito ang lahat ng hangganan. Uri, wika, kahit katwiran, ito ang pinakadalisay na kilos ng puso. At sa ilalim ng walang hangganang kalangitan ng Aprika, ang tao at ang gorilya ay tumayo bilang mga saksi sa isang katotohanang mas matanda pa sa panahon. Ang pagmamahal sa tunay nitong anyo ay walang hangganan. Kung nahipo ka ng kwentong ito, alalahanin ang aral nito. Ang habag ay ang tulay na nag-uugnay sa bawat nilalang na may buhay. Isang kilos ng malasakit ang makapagpapabago hindi lang ng isang buhay, kundi ng buong mundo.